mag-get ready with me tayo. Wala akong moisturizer. Tingawat ako dito. Pero caps lang yun. Hindi siya invited pero alam nyo ba, grabe. Galing kami. Gamitin ko itong pure water spray moisturizer ng Watson. Ayun. Ah! Ano to ba? Layaw sa'yo, men. Grabe ang itim ko kasi. Ito kami sa Krabi, guys. So, mag-beach. Nag-beach kami. Dito kami sa beach pala. Songkran Festival ng Thailand ngayon. So, New Year nila. And lalabas kami. Hindi ako naka-bold ha. Meron ako. Actually, may ganyan yan. Pero, hindi ako makakilos sa mabuti. Hello! I'll be using itong Estee Lauder Advanced Night Repair. Tapos, hahaluin ko siya lang L'Oreal Demi Matte Finish. Ito, L'Oreal Infallible Pro Matte. This shade 105. Konti lang siya, guys. Ganyan lang siya as in. Tapos, wala akong dalang sponge. So, kamay lang gagamitin ko. Ang cute ng hotel namin, guys. Promise, ng room. Parang Spanish style. Yung mga rooms nila. Pati yung lobby. So pretty. Medyo mamadaliin ko to kasi may kasama kami. So, 8 ang ano namin, ang full time. Pero syempre, mag-8 na late na naman kami. Lagi na kami na-late. Ayan. Wala. Mag-concealer tayo, syempre. Ano ba akong dalang concealer? Meron pala akong sponge. Alam ko, hindi ko siya nadala. Ayan, may concealer akong dala. NYX HD concealer. Salamin. Conceal lang natin ang mga dapat takpan. Actually, ito guys, pagaling na itong dalawang to, itong sagyawat ko. Malapit na kasi ako magkaroon. Malapit akong tatnan, so, ayan ang ganap. Grabing basaan kanina guys, promise makikita nyo, nag-vlog ako. First time kong gamitin yung ano, yung GoPro ko. Yung Hero 6, diba? If napanood nyo yung unboxing ko. So, sabi ko sa inyo, magbe-beach kami. So, ayun nga, dito na kami sa beach ngayon. And after ng basaan, dumiretso na kami ng dagat kanina. Kaya, ayan, tingnan mo naman. Parang 4 hours, 5 hours lang yung tulog ko kasi late pa kami natulog kagabi. Tapos, maaga pa kami gumising kanina. And for that, lagyan na din natin. Ito ginagamit ko ng ano guys. Na lang gagamitin natin. Para sa ano? Sa ating eyelid. Ang tawag doon? Nabutan ko na. Mag-ano kami ngayon, lagyan ko ng konti yung ano, yung leg ko para magbantay. Eh, maglalaki tayo dito. Para pantay yung sa leeg.
Kasi nyo ba kapag gumagawa ako ng tutorial, guys, hindi ko nilalagyan ng ganito kasi usually wala naman akong pinupuntahan. Pero ngayon, syempre lalabas kami. So, kailangan maglagay. Parang hindi nyo napansin. Para magpantay, di ba? Hindi lang yung yung mukha yung maputi. Ay, ito pala yung ginamit ko. BB cream. Maybelline All-in-One. So, gusto ko itong BB cream ito, guys, kasi it's non-comedogenic din. Ito rin non-comedogenic. Pagkahanap kayo, guys, ng product, it's nice if it's non-comedogenic. Mas safe siya sa sensitive skin. Tapos, gagamitin ko itong as usual, Beauty Buffet. Ayan. Shake lang natin ng onte, tapos stop. Di ba parang ako may ano? Sino mo yung mukha ko lang? Paano may dot? Di ba? Dot. Ay, meron pala sa lamin dito. Lagyan na nila sa leeg. Madalian to, guys, kasi basta kami nagdi-dinner. So, lalakang muna kami, tapos alam nyo na, hindi ako actually mahilig hindi ako umiinom, promise. Hindi rin ako mahilig uminom, pero minsan-minsan kailangan din i-try. Diba? Saan doon natin maputi. Saka minsan lang naman itong mga ganito occasion, so okay lang yan. Pero syempre, kung hindi nyo talaga kaya uminom, huwag nyo pilitin sarili nyo. Lalo na kapag mag-isa lang kayo, charot. Huwag mag-inom sa ngito. Pero kapag nakasama kayo mga friends, siguraduhin nyo lang na trusted yung mga kasama nyo kasi mamaya. So kung gusto nyo mabilis mawala yung tigawad nyo, mahalin nyo. Diba mga best? Proceed na tayo sa... Oh my God! Parang may nagbe-best. Narinig ang ganyan. Hindi baka may... Dampian na lang natin. Blush on. Xoxo. Yan, baka mamaya magbuka na akong mall sa labas. Highlighter, back. Lagay tayo dito. Halo-halo na yung nilalagay ko yung ano. Halo-halo na yung nasa kamay ko. Then, lipstick. O, di ba? Ang bilis ko, guys. Ay, wait lang. Wala pa pala akong ano. Nice to, guys. Itong Gino McGray na eyebrow pencil. Kaya lang. Eyebrow pencil siya. Pero, yung packaging niya lang yung medyo nakaka-loka. Kasi, tingnan nyo, ganyan siya. Mas malaki pa yung, kaya pag inihila mo, ang nahihila, itong brush, yung parang pinakasipuli niya kesa yung sun pencil. Pero, gusto ko siya kasi. And mura lang siya, guys, sa internet.
Mascara na tayo, guys. Mascara. Diba ang galing nakaabot ako? Gagamitin ko guys na mascara is Maybelline New York Hyper Curl Volume. Diba? Yun ko, favorite ko na to. Kasi maraming, marami rin namang may gusto sa inyo nito, diba? Kasi maganda rin sa talaga naman. Maganda na, mura pa. Diba? Kaya pa. Siyempre. Kailangan pang aurahan yung mascara kasi narampa tayo. Hahanap ng afam. Picture lang. Joke lang po. Yung mga kasama namin po, on the way na daw. Yung kasing hotel na nandoon, medyo mas malayo yung sa kanila, kaya daanan na lang nila kami. Sana matapos na ako dito. Tapos sila dumating. I'm done, guys! Lipstick! Ito guys, NYX pala. NYX, yung niyan, nasa set. Gagayin kang lipstick. Gusto ko yung minito, may bubble gum. Yung side lang, gato. Ito. Tapos guys, syempre gagamitin ko to. Royal Beauty Lipstick. It's in the shade Ramsati. Can you see that? I'm done! I'll spray Mario Badescu's Spray mo sa face mist. Nasongkranan ka na naman. So, this is the final look, guys. Naglagay lang ako ng necklace, earrings, bracelet. Sandals pala. Hindi ko makita yung sandals ko. So, magpabango tayo. I'm using Guess. And that's it, guys. Thank you so much for watching. Good night. I love you.